Hello mga boss, welcome uli sa ating channel. AutoCAD po uli ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito pong mga basic commands sa mga beginner ang i-discuss natin. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa sa mga commands na yan, huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ang una nating pag-uusapan mga boss, itong pag-open ng file, So, file, tapos click natin itong open. So, pag wala tayong nakikitang dialog box mga boss, hindi natin makita yung mga file na gusto nating kunin. Yung dialog box hindi natin mai-open. So, ita-type lang natin yung command na file dia, So, type file tapos sa dia. So, eto siya. Tapos, ang gagawin natin, value niya is 0. So, ilagay natin sa 1. Tapos, sa enter. Pag nag-open tayo uli, file, tapos sa open. So, eto na yung dialog box na yan mga boss. Makakapili na tayo ng file na gusto nating i-open. So, lumalabas na itong dialog box. Kaya hindi lumalabas yung dialog box natin kanina kasi yung file dia mga boss, ang value niya is hindi siya naka 1. Ang value niya is naka 0 siya. Ayan yung value ng file dia kanina, So naka 0 siya. So pag inopen natin, nag-open tayo ng file, so walang dialog box na lumalabas. Ito 'yon, So kaya pag ganito ang naging problema nyo, ang gawin nyo, i-type nyo yung file dia. So ito 'yon. Ilagay nyo sa, ang value niya is 1, Then enter, makikita nyo na rito yung dialog box. So makakapili na kayo ng file na gusto nyong i-open. Okay, yun lang mga boss, kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe, Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.